Guys, meron tayong i-upgrade na laptop. So papalitan natin siya ng 480 gig na SSD. So 10 times faster. Dapat 520 kaya lang wala siyang available on stock. So 480 lang mapapalagay natin. Okay, so ito yung ating docking station. So gagawin na lang natin dito guys, i-clone na lang natin para yung mga dating nakasave na data ay hindi mawala, ma-preserve. Okay, so meron tayo ditong Dell laptop. Yan, so tingnan natin yung model number. Okay, yan, tingnan natin sa likod. Ito nakalagay Inspiron 14. So Dell Inspiron 14. Okay, so siguro kanyang model number. Ayun, so ito guys, Kingston na SSD kakabit natin. Mag-open yung laptop guys. So ito guys, yan, kinaklone na natin yung SSD. Yan, so ito yung ating docking station. Yan, nagre-read na siya, loading files na. Yan, so hopefully mga 15 to 20 minutes tatapos na yan. Okay, so update ko na lang kayo later. Hindi ko muna kinukuha na ng full video para hindi siya masyadong humaba. Yan, para magkaroon kayo ng idea na kinuklone natin siya. Yung ginagamit ko palang cloning app ay yung Minitool cloning application. Yan. Okay. Ayan guys, tapos na siya. So gagawin naman natin dito, di-disassemble natin yung likod ng laptop para ma-remove natin yung old hard disk at maisalpang natin yung bagong SSD. Okay, so ito guys, natanggal ko na yung keyboard. So ito guys, natanggal na natin. Yan. So yan, lilinisin na rin natin yung blower nito. Ito yung kanyang hard disk. Yan, kapalitan na natin yan ng SSD. So ito papalit natin guys. Yan. So papalit natin dito. Okay, pinower up ko na. Yan. So ito yung lumang HDD. Yan. So nakakabit na dito yung bagong SSD. So yan guys, okay na. So Dell laptop change upgrade to SSD. Thank you for watching.